yung lumang kulong-kulong. Ginagamit namin to, pinag-deliver ng tubig, kaso ayaw na nilang gamitin kasi masyadong mabigat daw yung sidecar niya. Ginawa ko to ng bago pa lang mag-umpisa yung refilling. Yan, pati yung sidecar na yan ginawa ko din dati yan, pati to, kaso lang ayaw nilang gamitin kasi mahirap daw maglawas ng galon. Saka yung sa taas, pag makargahan na ng mga 5 galon dyan sa taas tapos napundot ti baba, malikot daw, maputi. Ang gagawin ko, since meron naman yung mga truck na pinandi-deliver, yung L3 na drop side, saka yung isa, gawin ko na lang na maliit yung kulong-kulong na yan. Nakaandar pa to. Siyempre, sa gagangay, wala sa kalukatan, digita carburetor na, i-refresh the head na. Ayusin yung mga pwedeng ayusin, pinturahan yung mga pwedeng pinturahan. Tapos nakatulungan lang dito ang kulong-kulong. Ayan. Ayan, natanggal ko na yung kanyang sidecar. Susunod ko na gagawin, ay pressure washer ko isunan. Kasi may mga yan, mga residue ng mga oil. Timbang tangking niya ko, ito. Palitin na rin tong niya. Itong oil seal ng kanyang fork. Ayan, pressure washer ko. Ornosin, di ko mabalik niya ornosin. Ayan. Yan, may mga oil dyan. Gawa siguro ng yan. Yung ordinary na valve cover, gasket. Pero maandar pa naman. Ayusin talaga yung pwedeng ayusin. Ayan. Pressure washer ko muna. Tapos ayusin ulit yung mga pwedeng ayusin. Tapos gawahan ko siya ng ibang kulong-kulong. Okay, nasimulan ko na siyang kinalas, saka natapos ko na siyang yung pressure washer. Yan. So nahanap ko yung takip neto. Tignan natin kung makaka-order tayo online o kaya nating ayusin yan. Yan. Nakalas ko na yung fork, napalatin na rin yung seal. Ito siya. So pagkakalas nito madali lang. The Volt Jai, may allen doon, saka ito nasa taas 17mm. Nagsinan ako na ito yun. Itong fork mismo, saka itong kamunay awag na ito. Ito yung kabitan ng gulong, siya yung kabitan ng paludo. Ayan na siya. So napansin ko, kaya pala naiipit tong wire, tumatama dito sa may tangke. Napunting gayan yung pinaka dito neto, parang pinaka stopper naputol, kaya syempre gagawin, i-weltingan natin ng pag na bakal para damat lang tipakaitamaan na. So ayan, buti hindi na damage mo yung mga wire, pero tignan natin. Ayan. Okay, eto na siya. Natapos ko lang kinayasan yung tutugaw niya. Yan yung nagkayasan. Kasi nagtayag una isuna. Kinayasan ko na siya. Tapos yung tangke. Di pintor na. Inikat ko yung dati nga pintor na. Nalaka lang tayo. Ikat yung pintor. Tigas to eh. Gumatang iti paint remover. Tapos apply. Pressure washer. Apply. Pressure washer. Aging gana rumor na ito eh. Kasi di factory nga kasla anti-rust nga tanda, electroplated dito eh. Tapos dito siguro, digigin mo na nga yung kabel na dyan. Siguro na nagkatanan min. Yan, ayan na siya. Ikamit ko dito fork lang. Tapos yung mga ibang bakal-bakal dyan na naglalati na, yung mga yan, metal wire brush ko na lang. Kasi hamang akong restoration dito eh. So ayan na yung Rusi na TC125 na ginagawan ko ng bagong kulong-kulong. Kinakat ko, ito na siya. Ang problema, nag-stack up DJ, wala kataigan ko man DJ, so light na. Asan na? Bilisan mo. Hindi pwede. Yan. Yung ito. Nag-stack up dito eh. Yung martilyo, yung supunsun ko, talagang na. Nag-stack up DJ, centeristan na natukol. Ang gagawin dyan, siyempre, tatingat dito. Tapos bilhan na lang siyempre ng bago, mabalik mo turnon. Pero, lumabalik nga katangan ti Barbaro, di. Subay nga trabaho DJ turno.
Tapos siyempre yung mga ganyan, DG siyempre, kailangan na suktan kita. Ayan. Okay. Gawin ko na ng kulong-kulong, malapit na. Itikatangin laingin, aji, yung center stand. Naman lamit na yun, nakalaan. Ako sapay ti sa garibo na, di pati yung axle na. Bilhan ko na rin. Depende, magagatak og turno. Tapos ito na yung fork. Yan na. Tapos yan, siyempre, ang ako dito kasi pang-deliver lang meat ganun. Okay, okay. At dali kang mga sukat ang detal kapag deliver lang meat ganun. Papalitan lang, na pinakakatang. Uy, may damit din. Yung sa ti 6 months ka na susalita, sprocket ng tin kadena. Siyempre, di kadena di unig, sukat ak tumit lain. Yan, ipinturahan na lang. Kahit ito na kasano. So, ang klase nga pintura, di hanggang mabalin nga, hanggang maperdi no makan di gasolina. Tikitoy, ito na kailangan palitan yan. Di dito na kabumbil na dyan, iti kan. Takot, tapos i-wiring is kontulatan. Okay. Pinagsisina ko na lang. Kasi, pansit ko ngayit, lati-latimit, itaunig na. Kaya, gagawin ko, turahan ko na lang yung frame. Kasi sayang mo lang pa pag nakaubra na no tawag dito no ang ulang pintura na amit kagaya niyan ako man ko inikat dito makina grabe gaya marugit kita tapos yung mga harness tingnan natin kung kaya kong i-restore yung harness o bilhan na lang ng bago pero tiyan mo katangay kit tingnan ko na lang kung kaya ko pang i-restore yung harness tapos yan siyempre pinturahan na kita ayan. So medyo mapayag-paylaing na may tuloy at siyempre holiday. Merry Christmas po sa ating lahat. Okay, ito na siya. Pati ito kasing rin na yung dati kong ginamit sa mga tricycle, sa mga kulong-kulong, nilagay ko din sa RS dati yan. Kaya kahit anong klaseng alay, may tama na rin. Pero yung sa may gilid-gilid, meron pa rin. Pero okay na yan. Siguro yung aking ginagawang ang kulong-kulong. Yan, bakit siyang tapos motorsok din pa yan. Yes. Pinigiro po sa ating lahat. Yan na siya. Tapos pasali ko matwex. Datang nga talaga di kang atonan. Sinukat ko di ko titaligay. Tapos ata di talig gisangon. Ata di ko deta isunan. Nice. Nice build. Nagrigat. Nagrigat yung XRM. Pantra loads. Pantra. Grigat. Tapos na binto tumausap. Pero okay hinete na. Kulong-kulong. Kastan to lang deta. Tapos kastan lang di kulong-kulong na ni. Ganun pinang load ya. Kastan to lang kalapad di kulong-kulong na. Bigyan tirin. Yung sampol. Nice loads. Ayos. Damat ipagkilo tayo dito bukas kada ko. Kada kita welding machine idang ako. Stick welding ida. Magaling mo jimig, magaling mo jitig. Pero may stick welding nalis to, tipid. Yan loads, idol. Idol, kaway-kaway. Idol. Yan. Formati ko kan may. Pag deliver nilang tanong dito eh. Sa kamulo lang na galon. Ori ka gante, di ko ulit. Pang 12, kaya na ka. Gante yung nagpiksa ka shock. Kung nagpiksa ka klase 8 weld.
Ayos, Lods.